aram ko malalampas kita, ano ka na? Oh, Ano mo, di ka na magklase. may klase ako. Di ka na magklase. Tanga-tanga mo. Tatay man mga klase. Sa mga klase ka man, sige ka wala daw pakiulay sa mga lalaki ka klase. Talaga. May nakasabi nga ni sa kuya. Paso na kita, balik na. Lampaso na kita, may lampas-lampas dyan. Di ka na maglaw. Ay, kapon niya yan. Aram lang may quiz bang yun niya. Ano man kung may quiz ka, di ako mag-grade sa mo. Tanga ka, paano man magiging ibo mo? Ano magiging po kahit ka man markahan. Markahan ko nga. Markahan ko nga. Di ka na maglaw. Wala ka? Anong bala ka? Di ka dyan makakababa. Wala ka kung saan kita makaabot. Uyo, bala magkaurubos yung gasolina. Di ka basta maglaw. Wala ka. Pagkasabi-sabi sa kuya, sige lang, dang pakiulay sa kaklase Alam mo. mo, kaklase ko to. Anong gusto mo? Dawa. Ikaw lain ko blackboard. Dapat di ka nakikiulay sa lalaki. Malalaki ang maestro eh. Inapot ka lang kung official enrolled ka na. Sabay, nagapot na naman kung nagkakan ka na. Pero ba't tanga? Ka daw. Pumunta ka daw. Pumundo ka daw, ano ka?